What's up mga intro boys? May gonna prank my girlfriend. Marilo Alvarez and ako siyang i-prank nga ako siyang buwagan kay aron i-try lang nato ba stingan. This is the first time ko prank kaniya. Pero naman siya si Nihilak pero karon ang ni-joke lang niya nga. Thank you so much. Let's do it. Kulbaa. What will you say? Huh? What will you say? I will say. Name is John C. I will. Lupa. Magbuwag. Yeah. Then. Iwan na kung maangay. I don't fall into the video. Ito niya angay. Yeah. Yeah. What? Mo to. Kung ano siya reaction niya. Basta. Mini. If she will cry. No! I will. I will get this phone so that I will. You know na prank. It's a prank. But don't pause it how when she's still right. Yes. A few minutes later. We will wait in 15 minutes daw. Maghuwat taniya. Okay. We gonna prank here. No! 15 minutes later. Buti kung magbuwag na dapat to. Buwan man ta. Malaman ko nilo. Naku. Ay, sige, gigay ito. Sige, sa bayan ko. Kung maulit ko, nagay tayo ng taon na, nakakamaot. Buwan ang buwan ba? Video. Medyo wala ka. Hindi ko lang na. Sige, istura. Sige, istura. Buwan ang video. A few minutes later. Di ba gilab to? Hindi ka ba sa Bible? Mga sukuan ka. Nilaban din ka sa sukuan. Kumin to, pakupawan ka. Umay, dawan. Kanya nga naman ka nagpaupo, natakaroon. Paupaw sa iyong mata. Ikaw paupaw eh. Ikaw paupaw ka. Kanya kaysa mo tong imong saga sa kulo. Lahi, man kay ipoy man to. Yan ay comment mo ka dito. Lolo. Imo nga nang kagustuhan. Gusto Ano, gani ka gustuhan? magpa-challenge. Di gusto ka magpaupo. Di magpaukaw ka. Ako yung gunting ni mo, pe. Ikaw gunting bala da. Gunting. Bisag ako pa yung mutupin ni mo. Gusto ka karon ako kang tupihan. Hindi mo akong paupaw. Challenge naman to. Nakay Kami gamay. lang kay ipoy. Nakay gamay. Ikaw may gamay. Nakay gamay. Ikaw may Nakay gamay. ikaw. Hadlok ko kayo sa naong. Hadlok ako. Namuot ko na. Ay, madlok na po ng naong po. Sige. Ayaw ba? Ayaw, sige. Buwag. No! Ano ko yung gusto? Kung nagbuwag pa ta, wala lang ta ka ni Ari kasi yun raan na ano nag-ari No! ka man ka niya makigbuwag raday ka mo kagmao. Mas better mo lang kuhan, mas lami mo sa personal yung istorya ang imong kuhan. Walang dungon ba? Wow, tanan na ganing pasakit imo na ganing ihatag nako tapos Okay. imo pa yung panan. Kung sa mo daw pasakit, di ko manood dagat pasakit. No! Kung daw pasakit. Hindi nabuhat na yan ang mabasa sa Bible. Pupo, gabi eh. Umay. Nagsuko day ko, unsa na akong kasuko ning gulay. Masa mo lang ikuan mo day? Comment di ka dito. Nasuko day ko. Ambot ni mo. Taraman ko. Bata. Ikaw may nagbata ay hindi mo kabasa sa Bible mo. Gusto nimo makigbuwag ka. Hindi pagbuwag dito imaw. Actually, nakoy pakiat. Nga naman. Ikaw gani ang nangisinra gani. Asa mo si mata? Maut mo ka. Sana nakamot na ko. Gidon. Kung gusto ka makipag. Wala na problema. Huwag ka. Ha? Wala na problema. Ay, di ko gusto kang inanay mo life. Huwag ako. Pero before, mas pa Istorya mo. Masa lagi istorya yun ba? Pagdalit na yun. Kaya minaw ko. Hindi na ba?
Wala dayon. Kita ka na. Unsa man na? Unsa man balikan mo? Okay. Ito mo na. Di man ako ang di ka. Ito mo na. Hindi mo makita kay... Agay! Oo, kita na. Unsa man na? Basta! Unsa gani? Wala na tika gipahibaw. Unsa gani? Wala na tika gipahibaw. Kay mayon noon kay na mayon noon kay aron kuan. Nali kay bidikal. Wala na kahibaw nga sa panahon na galing ako ni mong gipahilak sa una. Nasa grabe kayo apito sa ako ang lawas. Unsa man Wala ang lawas ka mo? kahibaw nga halos di ko makaginawa sa panahon na maghilak ko. Tapos yung Sumangil ka. Hindi, pasumangil. Wala lang kakahibalo. Diba? Pero nidong ko sa doktor para makasuan ko sa ako ang gibati. Ang nidong mo doktor, ang kabaw ka mong gibati. Bala mo mong gibati. Ambot ni mo po amang gubay pakialam ko na ako. Masir sa ako ba? No, but she has like how do you see the head? Like sickness bitaw, di ba she showed you X-ray? Okay na. Then she didn't want to tell you man. Unsa? The thing ba, what did you told you Mo ganyan? mo sa English studio. Baloy. Usa kada. Ito yung kuan the part. Gani, because something wrong with her leg. Ate, are you okay? Ate. Ate. Kuya pan, ba siya? Ha? Kuya pan, kuya pan. What's kuyapan? Ate. Like she cannot breathe or something, but then her heart is very sore. Then more nagsuka siya. But then I don't know what to come out. Ate. She didn't want to tell you, Mom, because she thought that you will, like you will not like ba. Then that's why she only told you now. Ako di ay. Hala. Ikaw, good job. Ikaw, good job. Tara gupa. Uli na ko gupa. You have to help her. Muli na ko ay. Ano si Gon Gon? Ate. Ate. Muli na ko. Oh, you help her, but she doesn't know what. Help her. I don't like to help her. Di lagi. You help her. Wala mong sabi subo wag nga. Wait, there's something over there. Daddy! Shut up, me go inside. Ate, are you okay? Wait, no, dito. Ate. Hi. Yes? Oh my God. Oh my God. Hello? Ay, sige. Wala mo ba? Sorry na. Wala, mga good. Ay, mga. Di na nagkailangan. Prank ka mong good to. Prank ka mong good to na mo. Oo. Oh, did you saw Shell's blood? Nagsuka siya, then there's blood. Sorry.
You saw there's blood. Nagsuka siya din din blood. Blood na ba? Lagi. She has to go to the hospital. You get water. Get some water. Water sabi. Get water. Ate, ito sa prank ate. But look, Basha's blood. Uy, ikaw pero makugilak! Baan po tangi mo? Kulbaa siya, guys! Tinodrama niya akong hilak ay sige nga na tara. Hoy, she prank. What's up mga intro boys? Before kanidong dire ako ano hindi andam da ano bright pa imong uyab kaysa nimo daw. Bright sa mga mata. Butong jud ka. Wow, he's sweating. Kikulbaan siya. What's up? Thank you so much for our vlogs. Kikulbaan siya. Nahilad ko guys, amin ako kayo. Dai, sin ako dai gi-prank dai. Ako yung artista ni Basihan. Maro adun yun. Ano guys? Kikulbaan ka? O probaan ko oy. Pagtanaw na ko dito si Arabaul. Kuan ra man di ay. Thank you Mars. Kaya ba Di na ako mo chat ninyo duha ay maro kayo man duha. Hoy, we told the she saw it sa messenger. kay paon ako daan do kay obvious kay kadara istorya ka nya ni ingon ka jud ka. She heard us and after that she asked us, she said, Hannah, they say, I know that you will prank me. Then she said that we'll prank him back. Okay. So it's not their fault, ha? Now, kinsay mas nakadaog sa prank? Di ba ako? Ate Mars! Ako na. Ay klaro. Di, ikaw ay na-prank sa imong prank. Ikaw ay na-prank sa imong prank. Vlogger. Araw guys. Ikaw, gigolpan ka? Ugod. Kay? Kinutugo man. Kanya nilag ba ako pinong tinood? Oo. Promise. Da mo na yung buhatan. Good for you. What's up mga boys and boys? Pero I will change my password in my Facebook so that kuan ganang dili na niya ma-open, ba niya mahitan. Garon di yang basa. Ay, di, wow.